bahay po ninyo. Oh? Oo. Nanong niya sa akin yung tutusan po niya ako eh. Kung pwede sana, isettle niyo daw po sa pinapasundo po kayo. Credit card ba yung tinagamit? Anong credit card yan? Yung sa Visa yata yun or Mastercard po. Hindi, ano pong, anong... Sa Giordano po. Yung mga inano niyo po sa Giordano. Hindi naman ako nagsasurf ng Giordano. Ay, hindi nagsasurf. Hindi ako nagsasurf ng Giordano na damit. Ay, ganun. Oo, hindi ako nagsasurf ng Mga bag Giordano. po sir. Mga hindi din po. Ay, hindi din Kasi po. taga Giordano po ako, hindi bawal po sa amin yung mag-swipe ng damit ng Giordano. Ay, hindi po kayo nagsaswipe. Opo, hindi po ako nagsaswipe. Paki-explain nyo na lang po kay Sir Jojo yun dun sir. Jojo Molina? Opo. Jojo Molina is kasamahan ko sa trabaho yon. Oo nga po sir eh. Inaano po niya kayo, pinapasundo niya lang po. Ay, hindi ako pwedeng umalis. Hindi ako pwedeng pan. Kasi, Tsaka MD security sa Oo. amin. Ay, tsaka ganun si ba? Jojo Molina kasi, kasamahan ko sa trabaho yon. Ay, kasama niyo. Oo, dati. Kahit saglit lang sir. Pwede may permit naman po kami eh. Ay, hindi ako pwedeng umalis. Ito na ba? Kahit ano lang sir, or may papirmahan na lang po ako sa inyo. Ay, hindi ako basta-basta pinipirma, madam. Tignan nyo na lang po, basahin nyo na lang po yun. Ano? sir. Basahin mo na Basahin, lang, Daddy. basahin mo na lang. Sir. Paano kayo nakausap ni Jojo Molina, madam? Tinawagan po niya ako eh. Oh. Eh, eksakto kasi yung way namin is papunta din kami dito. Oh. Kaya, so, okay po sir. Papababasa ko na lang po yung ano niya sir. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Nagulat kayo, sir! Happy birthday, sir! Yes po! May kita po kayo sa chocolate! Happy birthday! Wow, bibigyan nyo kay sir! Kayo, may salamin! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hi, I'm Sergeant. Happy birthday po. More birthdays to come, and may God bless you as always. Lagi po kayo mag-iingat, and pati po yung misis niyo po, lagi po kayo mag-iingat. Sobrang saludo po ako sa inyo sa pagpapatuloy ng adhikain natin sa grupo. Nakakamiss din po nakasama kayo sa mga charity, sa ride. Sana next time magkasama-sama ulit po tayo ulit. Happy birthday po ulit. Bye-bye! CCM. Happy birthday, Chief Lloyd. Pasensya na, medyo nakaratay ako sa higaan yun eh. Okay. Happy 24th birthday, tama ba? Enjoy your day. And, well, alam naman natin pareho kung gaano kakamahal ni Annabelle, di ba? Since then, pakabait ka na, okay? Bihira lang na may dumadating sa buhay natin na tao na mahal tayo. Kaya, pahalagaan mo yan. Okay? Kasi baka mamaya, wala nang katulad niya. Okay? Natutuwa ako sa inyong dalawa kasi nasubaybayan ko simula nung nagkakilala kayo. Well, BRC time. Siguro naalala niyo yung anniversary sa QC, di ba? Na akala ni Annabelle nililigaw siya ng daan, dinala siya sa CR, which is doon talaga ang daan nun. Sa'yo pa siya nagtanong, ito ba talaga ang pasukan ng linyo? Well, masaya ako para sa inyong dalawa. And
Sana magtuloy-tuloy na. Magtuloy-tuloy na. Give and take lang naman yan eh. Good luck sa inyong dalawa. Enjoy your day. Na marami pa tayong gagawing event dyan sa Norte. Lalo na dyan sa Pangasinan. Okay, kita-kits. Pagpasyal namin dyan. Ingat-ingat kayo lahat. Hi, hello. National Admin, FRTP, Lloyds, Alon. Bro, this is your day. Happy birthday to you. More chicks, sorry, Nikita. More blessings. Good health sa'yo, bro. Once again, happy birthday mula sa pamunuan ng FRTP, ang iyong pamilya, Family Writers Through Philippines. Salute, bro. So yun, happy birthday sa'yo, paring Lightsky. More birthdays to come. Ride na tayo pagtapos ng pandemic. Hello po kuya, happy birthday. More birthdays to come. God bless you, enjoy your life with your family. At mag-ingat ka palagi. I love you so much. Greetings from me and JL. Happy birthday! Yan, happiest birthday nga po pala kay Lloydsky. God bless sa'yo. Stay safe. Thank you sa love and support mo. See you soon po. Thank you. Enjoy. More birthdays to come. Si Austin Ong po ito. Si Austin Ong to. Okay na, sir. Ano pang masasabi nyo? Sa nagbigay ng birthday message at saka Mrs. na nagbigay ng pa-surprise po sa inyo, sir. Hindi ko expected to. Promise ko. Pero nagpapasalamat ako sa kanila. Lalo na sa misis ko. Tsaka dun sa mga nagbigay ng greetings sa FRTP family. Salamat pati okay. sa inyo ate sa pag... Opo, sir. Salamat Happy sa po, family sir. ko. Happy. Happy. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah. Boy, the one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love